Hello guys! Welcome to my channel! Bago tayo mag-start, don't forget to like and share this video. And kung di ka pa nakasubscribe, subscribe today and hit the notification bell para updated ka sa mga uploads ko. For this video, i-review ko ang Handaiyan Liquid Eyeliners. Isang set na siya at meron siyang 12 colors. Na-purchase ko siya from Lazada worth 520 pesos, included na ang shipping fee. Ang itsura ng kanyang packaging ay maliit lang at mahaba. Sa ilalim ay meron silang numbers from 1 to 12. And yung handle mismo ng applicator ay masyadong mahaba para sa akin. And yung itsura ng kanyang applicator ay synthetic brush na manipis. Ngayon naman mga beshies, i-swatch ko sila isa-isa. So, ayan yung itsura ng mga liquid eyeliners. Nakakatuwa mga beshies dahil smudge proof yung kanilang mga liquid eyeliners. Now, let's try if waterproof din pa sila. Ngayon naman mga beshies, tatry ko siyang gawan ng look. Tapos na akong maglagay ng liquid foundation and concealer. Ang ginawa ko lang sa brows ko ay natural looking brows lang. Sinet ko lang yung face ko using a pressed powder. Kinontour ko lang ng konti yung part ng nose ko. Lalagay ako ng concealer as eye primer sa aking eyelids para mas lalong mag-pop yung colors ng liquid eyeliners. For this look, gagawa ako ng rainbow. First color ay si 04. I-apply ko lang sila vertically sa aking eyelids. Next color ay si 07. Next color ay si 09.
Next color, number 10. Next color, number 12. Next color, si 05. Then, uulit tayo dun sa unang color na in-apply natin, which is yung number 04. Then next, kinuha ko si 02 and 03 as eyeliner sa ilalim ng aking mata. Then I curl my lashes and use mascara.
highlighter. Naglagay din ako ng konting blush on. For the lips naman, gumamit lang ako ng lip tint. And konting lip gloss for the final look. That's all for this video. Don't forget to like and share this video and subscribe today. Hit the notification bell para updated ka sa next uploads ko. Thank you for watching! Opak, ganun.